Okay, sa ganitong pag-a-adjust ng clutch, ang kailangan lang natin ay tiyaga. Tiyaga sa pagtansya at lakas ng pakiramdam kung saan siya talagang kakapit. So, ang gagawin lang natin, ikakambyo lang natin to at iikot natin to. So, kapag ganyan, na umiikot pa rin siya, ibig sabihin, hindi pa siya kumakapit. Kasi kapag ganyang nakadiin lang talaga yan, dyan siya iikot. So, ganyan. Then, pag release natin yung clutch, pag binitawan natin yung cambio, kakapit na dapat yan. Hindi na iikot. Ayan. Umiikot pa rin siya. Ayan. Ayan, neutral. Ayan. So, naiikot talaga siya. So, kapag ganito, doon na tayo sa kabilang side, para ikutin yung ating adjuster ng clutch. Okay, ito po yung adjuster ng clutch natin. Ang gagawin natin ay luluwagan lang po natin itong pinaka lock nut, itong nut. So, luluwagan natin itong nut. Tsaka natin i-adjust itong nasa gitna, itong pinaka-rod, itong ginagamitan ng flat screw. Ayan. So, ayan. Tapos nating luwagan, iikutin po natin ng konti ito, pag clockwise, pahigpit. Ayan. Konti-konti lang po. Tapos susubukan natin kung hindi na siya dito, i-slide sa kickstart niya. Ayan, medyo kumapit na siya. Pero hindi pa yan. Kahit kumapit na yan, ma-set natin siya ng tama kapag nagsagawa na tayo ng test run. Minsan, slide pa rin yan kapag umaandar na. Kapag cambio natin, tumatakbo, slide pa rin yan. Kaya doon na tayo magtatansya nito. Pa konti-konti, higpit, yan. At kapag nakuha natin yung tamang higpit, pwede na po nating higpitan itong pinaka lock nut para hindi na siya babalik sa dati. Yan, higpitan natin ng konti. Yan. So, makikita naman na dito pa lang kumapit na yung ating gulong. Ayan. Okay, ganito po yung magiging itsura niya kapag tinesting na natin. So, kakambyo lang natin at ididiin, steady lang, nakadiin, ikot nung gulong. Then, pag release natin yung cambio natin, dapat didikit na siya, kakapit na. So, gawin na po natin, ganito, diin, yan, yan. So, may ikot po siya. Pero bahagyang malagkit po yung ikot niya. Ayan. Hindi kagaya ng naka-free wheel na neutral. Ayan. So pag release po natin tong cambio, dapat kakapit na po yan. Ayan. Ayan. Kumakapit po siya. Cambio. Yan. Umikot po yan. Pero medyo hirap po siyang umikot. Normal lang po yan. Kasi medyo dumidikit na po yung clutch. Yun po ang kailangan nating tansyahin, na medyo dumidikit yung clutch para pag release natin, dikit agad.
So, kailangan ang pagtatansya dito ay medyo mararamdaman natin na medyo hirap siyang umikot para konting release ng cambio natin, dikit agad yung clutch natin at hindi siya i-slide. Yan. So, ganun lang po kadali. Pero kahit ganun, kailangan pa rin natin siyang i-test drive para masubukan kung talagang okay na po siya. So, doon po nyo pakikiramdaman kung hindi na umi-slide yung clutch natin. Dapat ganyan po yung tamang setting niya. Yung ramdam nyo yung medyo dumidikit na siya kahit naka-clutch kayo, kasi pag naka-diin kayo, ibig sabihin naka-clutch po kayo niyan. So pag rinilis nyo ng konti, dapat dikit agad siya. Yan. So para iwas slide. Yan. Kapag nakuha nyo na po yung tamang setting, tsaka nyo na po higpitan yung lock nut sa kabila para hindi na siya gagalaw. Ayan, dahil okay na, nakuha na po natin yung tamang setting ng clutch natin, yung tamang adjustment. So, hihigpitan na po natin tong pinaka-lock nut nya. So, ayan. So, kukontrahin lang po natin yung nasa gitna, yung pinaka-rod nya, itong ginagamitan ng flat screw, na wag sumama sa paghihigpit. Okay. Ayan, okay na po siya. Thanks for watching. Bye-bye.